Good day sa inyo Halina at magpatuloy sa susunod na kabanata ng Tagalog version ng Insta Millionaire. Don't forget to like, subscribe and click the bell button para updated po tayo sa mga bagong mga uploaded videos. Kabanata 356 Team The Power Bear. Si Cassius at marami sa kanyang mga mananampalataya ay sinamahan si Debbie at Alex sa hangganan na sumisigaw ng kanilang mga goodbyes. Huwag kalimutan mo kami. Kung kailangan mo ng kahit ano, ipaalam lamang sa amin. Ang mga miyembro ng Black Orchid Cult ay dumating pasulong, isa-isa, upang magpaalam sa kanilang bagong pinuno. Sa nakalipas na buwan, si Debbie ay naging bukas palad sa kanyang panahon, at sila ay lumaki sa kanya, kaya ngayon ayaw nila na umalis siya. Sa ilalim ng maingat na pag-aalaga ni Cassius, ang pinsala ni Alex ay ganap na gumaling, kaya wala ng pangangailangan para manatili sa Canada. Sa malayong hilaga, nagkaroon ng maliit ngunit niebe at yelo para sa kasing ng mata. Ang isang malaking lawa, naganap na nagyelo, ay nagpapakita ng nakapalibot na nyebe, at ang walang tigil na kaputian ay pagbulag ni Tyson Slade sa gitna ng lawa. Sinasaklaw ng mga natuklap ng nyebe, siya ay hindi gumagalaw, naghahanap halos tulad ng isang iskultura ng yelo. Sa kanyang kamay, siya ay may isang pangingisda, na nawala sa isang bilog na butas na nakat sa ibabaw ng yelo. Sa loob ng mahabang panahon, walang kilusan. Ang isang polar bear ay nakatayo sa ilang distansya, nanunood ng lalaki. Pagkatapos ay nagsimula itong isulong sa kanya, tahimik na naglalagay ng isang higanteng paa sa harap ng isa. Nagplano itong mag-atake. Hindi ibinigay ni Tyson ang tanda na nakita niya ang oso. Inalis niya ang kanyang pangingisda at sisawa maliit na isda sa dulo ng linya. Habang lumipat siya, ang maliit na shards ng yelo ay itinapon sa kanyang katawan, bumababa sa kanya. Inilagay niya ang isda sa basket at sa mga sandali lamang, tumigil ang paglipat ng isda. Si Tyson ay narito na para sa linggong ito, at napakalaki na hindi siya nagyelo sa kamatayan sa panahong iyon. Naglagay siya ng sariwang kawit sa kanyang pangingisda at nakabitin ito pabalik sa butas sa lawa. Pagkatapos ay isinara niya ang kanyang mga mata at puro, sinusubukan na pakiramdam ang mga vibrations na nagsabi sa kanya ng isang isda ay malapit na. Kapag kinuha ng isang maliit na isda ang pain, dahan-dahan niyang hinaila ito sa butas. Ang ingay ng isang helicopter ay pumasok sa katahimikan habang lumilipad sa lawa at nakarating. Ang isang nasa katanghali ang lalaki na tinatawag na Luther Duncan ay lumabas. Sir! Tumawag siya, lumalapit ng mas malapit. Ano? Tinanong ni Tyson. Hindi ba sinasabi ko sa iyo na hindi abalahin ang aking pag-iisa? Ang kanyang pananalita ay mabangis at ang kanyang tono ng boses ay parang nagyayalo bilang mga kapaligiran. Pinapanganib ko ang aking buhay na dumating dito na may mahalagang balita, sabi ni Luther, nagagalit sa kanyang malamig na pagbati. Una, dapat kang humingi ng paumanhin para sa nakakagambala sa akin, sinabi ni Tyson. Kinilala niya si Luther at inaasahan na alam niya ang mas mahusay kaysa sa pagsalungat. Luther hesitated, ngunit pagkatapos ay lumuhad siya sa yelo sa harap ng Tyson. Ikinalulungkot niya, ginoo, sabi niya. Ako hindi mo dapat bothered mo. Iningatan niya ang kanyang ulo, umaasa Tyson ay hindi papatayin siya. Bueno, ano ang mahalagang balita na ito? Tyson nagtanong, hindi kahit na tumitingin sa Luther. Sa halip dahan-dahan niyang itinaas ang kanyang pangingisda, inalis ang isang isda mula sa hook, at itinapon ito sa basket. Si Luther ay hindi isang mataas na ranggo ng Blood Brothers Gang, ngunit siya ay gumawa ng kanyang sarili kapakipakinabang sa paglipas ng mga taon, at marami sa mga leader ay nakasalalay sa kanyang tulong. Si Tyson ay madalas na ginagamit sa kanya upang magpadala ng mga tagubilin sa gang. Sir, mayroon akong balita mula sa Baltimore, Luther sinabi, na nag-aaway sa kanyang mga paa. Na sinisimula nili ang komunidad ng militar singing. Tyson, nagtanong, tunog walang nalalaman. Inaasahan ko iyan, hindi, sabi ni Luther, ang kanyang tinig. Tyson nagtanong, sa wakas ay tumingin upang tumingin sa Luther. Ang kanyang mga kamay ay nanginag ng kaunti na nagpapahiwatig ng pangingisda ngunit ang kanyang tinig ay nanatiling matatag. Nakumpirma ba ang balita? Sino ang pumatay sa kanya? Oo, nakumpirma na, sinabi ni Luther. Siya ay pinatay ng isang security guard na tinatawag na Alex. Tama ba iyon? Tinanong ni Tyson, frowning. Ang isa sa aming mga nangungunang miyembro ng gang ay hindi maaaring maging simpleng security guard. Iyon ay katawa-tawa, sir. Lahat ay tumetawa sa amin, sabi ni Luther. Tinatawag nila ang mga kapatid ng dugo ng isang joke. Kahapon, isang gunfight sinira sa Mexico, pagpatay ng tatlong potsyam sa aming mga tao, at nawala kami ng tatlong ikalimang bahagi ng aming teritoryo. Nangyari ito pagkatapos na makarinag kami ng lahat ng tao higit pa sa mga insidente na ito. Dapat tayong maghayganti at tiyak na alam ng lahat na malakas tayo. Kung hindi, ang iba ay babangon laban sa atin. Hindi ko inaasahan na makita ang aming gang dinala kaya mababa, sinabi ni Tyson, pagbubuntong hininga. Kailangan namin ang iyong tulong, sinabi ni Luther. Ito ang ikalawang pinakamalaking krisis na nahaharap ang mga kapatid ng dugo. Pagkatapos ng kamatayan ni Lee, maraming iba pang mga gangs ang nagsimula sa paglalagay laban sa amin. Lahat sila ay tumingin sa amin ngayon. Tyson laughed, hindi sinasabi ng kahit ano. Pagkatapos ay tumalikod siya sa pagsulong ng polar bear na nagulat na na miss na ang East isang paa at lumubog sa niebe. Dahan daw ang tumayo si Tyson, hindi lumabag sa mata sa polar bear. Kinuha niya ang ilang hakbang patungo dito, tinatanggihan na bumalik. Napanood ni Luther, nagtataka kung ano ang pinlano ni Tyson. Si Tyson ay walang mga sandata, at gayon pa man ay walang takot na lumapit sa malaking oso. Pinalaya ng oso ang paan nito at nagsimulang mag at pabalik, dumudula sa yelo. Si Tyson at ang bear ay patuloy na tumitig sa isa't isa, halos kumikislap. Ang polar bear froze, hindi na retreating, ngunit hindi pagsulong alinman. Ang lahat ng mga hayop ay tumugon sa pagpapakita ng panginibabaw, sabi ni Tyson, nakatayo ng perpekto pa rin. Natutunan ko na matagal na ang nakalipas. Si Luther ay nagulat habang pinapanood niya ang polar bear na mas mababa ang katawan nito sa lupa, ang lahat ng mga palatandaan ng pagsalakay ay nawala. Si Tyson ay nakapagpataw ng kanyang kalooban, sabduhang ang hayop. Ito ay hindi kapanipaniwala, ang mga tao ay kasing dali ng pakikitungo, sabi ni Tyson, nakatayo sa polar bear na hindi pa rin lumipat. Hindi maaaring pigilan ni Luther ang kanyang pagkamausisa at lumapit siya upang siyasatin ang polar bear. Napakalaking ito na may malakas na kalamnan at matalas na ngipin. Isang kataas-taasang mandaragit, ito ay nakabackdown kapag hinamon ito ni Tyson. Kung si Tyson ay sapat na malakas upang ipataw ang kanyang kalooban sa gayong hayop kung ano pa ang magagawa niya. Kabanata 357 Displays of Power Madali kasing pakitunguhan ang mga tao, sabi ni Tyson, na nakatayo sa ibabaw ng polar bear, na hindi pa rin gumagalaw. Hindi napigilan ni Luther ang kanyang pagkamausisa, at lumapit siya upang siyasatin ang polar bear. Ito ay napakalaking, kasama, malalakas na kalamnan at matatalas na ng ngipin. Isang supreme predator, umatras ito ng hominin ito ni Tyson. Kung malakas si Tyson para ipataw ang kanyang kalooban sa gayong halimaw, ano pa ang magagawa niya? Iyan ay kahanga-hanga, sabi ni Luther, na nakanganga kay Tyson ng may paggalang. Nagkibit balikat lamang si Tyson, tila hindi iniisip na ito ay isang malaking bagay. Tumingin si Luther sa pagitan ng polar bear at Tyson, hindi na nag-aalala tungkol sa hinaharap. Kakayanin ni Tyson, duminahin ang iba pang mga gang at ibalik ang reputasyon ng Blood Brothers. Anong gagawin ko sa barkada? Tanong ni Luther. Hindi sumagot si Tyson. Tumalikod siya at kinuha ang kanyang pamangwit, isinaw sa ito pabalik sa maliit na butas sa yelo. Ang pagkamatay ni Lee ay nagdulot ng pagdududa sa kakayahan ng Blood Brothers na lumaban at alam ni Luther na kailangan nilang tumugon. Mabilis upang maiwasan ang pagkawasak. Kung hindi sila kikilos, masisira ang kanilang reputasyon na hinding-hindi. Gumaling! Si Luther ay nababalisa nang dumating siya, ngunit ngayon ay nakikita na niya ang solusyon sa problema. Sir, kung hindi tayo maghiganti para kay Lee, natatakot akong mawala lahat ng impluensya natin, sabi ni Luther, maingat na panatilihin ang kanyang tono. Magalang, masyado kang pessimistic, sabi ni Tyson, nakatingin sa malayo. Palaging may mga pagbaba sa kapangyarihan paminsan-minsan. Sa ngayon, ang iba ay may kapangyarihan, ngunit ito ay lilipas. Nakilos ko ang marami sa aming mga miyembro upang labanan ang mga gang na humahamon sa amin, sabi ni Luther. Well, tama kang maging walang takot sa iyong tugon, sabi ni Tyson. Pero kailangan mo ring gamitin ang utak mo. Ikaw ba talaga? Kailangan ko bang sabihin ang lahat para sa iyo? Ano sa tingin mo ang dapat mong gawin? Ang pinakamahalaga ay harapin ang security guard na pumatay kay Lee, confident na sabi ni Luther. Tapos lahat ng Matatakot sa atin ang ibang barkada. Hindi lang sili ang aming makapangyarihang manlalaban, kaya kailangan naming ipadala ang isa sa aming pinakamalakas. Laban sa lalaking ito, puminto siya sa glit. Ngunit walang mas makapangyarihan kaysa kay Lee, maliban sa. Napatigil siya, hindi naglakas loob na tapusin ang pangungusap na iyon. Ibig mong sabihin walang mas hihigit pa kay Lee maliban sa aking. Tanong ni Tyson. Oo, tulungan mo kami? Sabi ni Luther, na nag-ipon ng lakas ng loob. Sa tingin ko kung, you son of a bitch, putol ni Tyson sa kanya. Gusto mong kalabanin ko ang isang kaawa-awang munting security guard. A mere nobody. At sa tingin mo ako lang ang makakahawak sa kanya. Binuksan niya ang kanyang mga buko, pinandilatan si Luther, na ang mga mata ay dam ako sa polar bear. Ang oso ay isang paalala ng, kung gaano kalakas si Tyson, kaya gustong galitin siya ni Luther. Tumayo si Tyson, bumalik sa polar bear, at pamitik ang isang kamay sa direksyon nito. Tumayo ang oso at tumakbo papasok. Sa kabilang direksyon, malinaw na natutuwa sa pagtakas. Pagkatapos ay ibinalik ni Tyson ang kanyang atensyon sa butas ng pangingisda, hinayla ang pamalo at inihagis ang isang isda sa yelo. Ginawa niya, paulit-ulit mabilis na gumagalaw, at ang isda ay halos parang tumatalon palabas ng butas para makita siya. Nagkaroon ng gayon. Marami na kanilang ibinubuhos mula sa balde at si Luther ay natigilan. Nasupil ni Tyson ang isang polar bear at siya. Ngayon ay kaakit-akit na isda mula mismo sa tubig, kaya malinaw na mayroon siyang hindi pangkaraniwang antas ng kapangyarihan. Paano kaya si Luther? Asahan mo ang isang tulad na mag-aaksaya ng kanyang oras sa isang simpleng security guard. Hindi niya kaya. Ang gawain ay nasa ilalim ni Tyson at maging ang pagtatanong sa kanya ay isang insulto. Naiintindihan ko, sabi ni Luther. Obviously, you can't lower yourself to deal with this loser. Ipapadala ko lahat ng top fighters natin. Para harapin siya at siguraduhin mapaparusahan siya sa kanyang mga kasalanan. Mumiti siya, kasama ang isang pinunong tulad ni Tyson, kung gayon tiyak. Walang dapat ikatakot, e bakit nandito ka pa? Tanong ni Tyson, napapikit at pinaalis ang ibang lalaki. Itinuro niya si Luther. Ang tamang direksyon at ngayon ay kailangang gawin ni Luther ang natitira sa kanyang sarili. Bumalik sina Alex at Debbie sa Baltimore at binisita nila si Joseph na hindi nila nakita sa loob ng isang buwan. Joseph, tila tumanda na noong panahong iyon at umiiyak si Debbie habang niyayakap ang kanyang lolo, nag-aalala na nagduse rin ito. si na Debbie at Joseph ay kinikilala ng publiko ang isa't isa bilang pamilya na naging usapan ng Baltimore para sa isang. Habang, simula noon, ang pamilya Clifton ay nanatiling mababang profile. Ang underworld ng lungsod ay hindi maayos, ngunit si Jessup ay hindi. Nag-aalala tungkol dito, na lumikha ng pagkakataon para sa pamilya Stedman. Pero alam ng lahat na suportado ni Alex ang Cliftons, na napanatili ang kanilang posisyon bilang mga Panginoon, kaya ang pamilya Stedman ay hindi nang ahas na hamanin sila. Sa ngayon, Nagkaroon lamang ng kaunting alitan sa pagitan ng mga pamilya. Bilang tagapagtanggol ng pamilya Clifton, si Alex ay isang tinag sa panig ng mga Steadman, at wala silang paraan upang makuha. Palayasin siya. Nang gabing iyon, naghintay si na Art at Chris sa isang tahimik na sulok ng kalye, pinapanood ang brick wall sa kabilang bahagi ng kalsada. Makalipas ang halos kalahating oras, lumitaw ang isang lalaki, nagtanggal ng laryo sa dingding, may pinasok sa loob, at pagkatapos, Pinalitan ng ledrillo at umalis. Si Art ay mukhang pagod at gulong-gulo. Tumango siya kay Chris, na humakbang pasulong at pinagaan pabalik ang ledrillo. Pagkatapos ng mabilisang paglingon sa paligid para masiguradong walang pumapansin, kinuha ni Chris ang isang sobre sa butas, inilagay ang brick pabalik sa lugar nito, at pagkatapos ay umalis. Sumakay siya sa kotse at nilingan si Art. Pwede ba nating ilabas ito? Tanong niya, wala tayong choice. Sinaman siya ni Art na halatang nabalisa. Alam niya kung ano ang dapat nilang gawin. Tiningnan ni Art ang papel sa kanyang desk habang kausap niya si Luther sa telepono. Kabanata 358 The Sniper Tiningnan ni Art ang papel sa kanyang desk habang kausap niya si Luther sa telepono. Iwan mo sa dingding ang lahat ng impormasyon tungkol kay Alex para kolektahin ang messenger ko, sabi ni Luther, ang boses na nag-uutos, at tandaan na panatilihing mahigpit na kompidensyal ang lahat. May bahid ng pananibik si Art sa tono ni Luther. Malapit na bang maghayganti ang Blood Brothers? Siya ay nagtaka. Alam na iyon ay isang magandang bagay para sa pamilya Stedman. Matapos ang lahat ng nangyari, ang pamilya Stedman ay hindi may iwasang nakatali sa gang ng Blood Brothers. Gagawin ko kaagad, sabi ni Art, pinananatiling humble ang tono. Pero hindi mo ba masasabi sa akin kung ano ang pinaplano mo? kailangan itong malaman at hindi mo kailangang malaman, sabi ni Luther. Maaari mo itong panoorin sa balita tulad ng iba. Siya, biglang in ang tawag. Sinunod ni Art ang mga utos ni Luther at inilagay ang mensahe sa nakatagong compartment sa brick wall. Nagkaroon siya ng magandang. Pakiramdam na ang lahat ay magiging maayos sa oras na ito. Hinding hindi makikita ni Alex ang pagdating nito, kaya sana ay hindi. Makatakas, asterisk asterisk. Si Debbie ay bumalik sa Johns Hopkins University, ipinagpatuloy ang kanyang pag-aaral, at si Alex ay bumalik sa trabaho bilang isang seguridad. Bantay, sikat na siya ngayon sa martial arts circles, pero sa university, nagblend siya. Sa katapusan ng linggo, binisita ni na Alex at Debbie si Jessup sa kanyang opisina, alam na nagdudulot ito ng call iwan kay Jessup na makita si Debbie. Habang nag-uusap sila tungkol sa kinabukasan ng negosyo ng pamilya, nagkaroon ng kaguluhan. Isang oras pagkatapos pumasok sina Alex at Debbie sa opisina, nakatanggap ng tawag ang receptionist na nagsasabing mayroong A. Remote control na bomba sa gusali. Kiniling nila na bayaran sila ni Alex ng 15 milyong dolyar na cash noon. Alas 3, kung hindi ay saisabog ang bomba, saisabog ang buong gusali. Ibinigay ng receptionist ang recording ng tawag kay Joseph. Malinaw na digitally altered ang boses ng lalaki, at hindi nila masabi kung sino iyon. Si Alex at Debbie ay walang. Ideya kung bakit nangingikil ang lalaki kay Alex habang nagbabanta sa gusali ng Clifton. Pero alam ni Joseph, binalak niyang ipasa ang kontrol ng kumpanya kay Alex at nilapitan na niya ang lupo ng mga direktor tungkol dito. May naglik siguro ng balita kaya si Alex ang pinupuntirya. Hiniling ni Joseph kay Alex na harapin ang banta at inilikas ni Alex ang gusali. Tinawag ang pulis at ang bonbi. Dumating ang squad na may dalang mga asong pulis, na hinalughog ang gusali ngunit walang nakitang bakas ng bomba. Si Jesse at Rufus ay lumabas ng gusali kasama si Alex, pinag-uusapan ang sitwasyon. Tumingin si Rufus sa pulis. Kakaiba, sabi niya. Tinanong ko ang lahat ng mga tauhan, at sinabi nilang lahat na hindi sila tumawag sa pulis. At gayon pa man ang mga pulis ay dumating halos sa sandaling matanggap namin ang tawag. Normal ba iyon sa iyo? Naguguluhan si Alex habang pinagmamasdan ang mga pulis na nagkakagulo. Sino ang tumawag sa kanila? At ano ang nangyayari? Siya, pinag-isipan ito saglit. Baka walang pakialam sa pera ang tumatawag mungkahi niya. Marahil gusto lang nilang gumawa ng kaguluhan. At ginagamit nila ako bilang isang distraction. Buong araw na si Jessop sa opisina niya, kaya siguro gusto nilang umalis sa Gusali. Biglang tumaas ang mga balahibo sa likod ng kanyang leeg at tumingin siya sa paligid na karamdam ng panganib. Tapos tumingin siya kay Jessop. Tinutulak siya sa lupa. Bumaba ka. Siya ay sumigaw. Mga sniper. Bago niya natapos ang kanyang babala, isang bala ang napunit niya na tumetama sa gilid ng ulo ni Jessop. Naghiyawan ng mga tao at nagsitakas sa lahat ng direksyon na nagre sa ganap na kaguluhan. Mabilis na nag-react si Alex, hinawakan si Joseph at hinayla papasok sa gusali. Malinaw na tinutukan ng sniper si Joseph at nagpatuloy sila sa pagpapaputok ng higit pang mga round lahat sa direksyon niya. Dito ka lang, utos ni Alex, kumuha ka ng bodyguard para protektahan si Mr. Clifton at huwag mong hayaang may lumapit sa kanya. Pupunta ako. Pagkatapos ng sniper, tumalikod siya at tumakbo palabas ng gusali. Bang! Isang bala ang tumama sa lupa sa tabi niya. Bang! Isa pang bala ang nakaligtaan lang sa kanya. Tumakbo si Alex sa gusali sa kabilang kalye, sigurado kung saan nang gagaling ang sniper. Pagkatapos ng kanyang paglalakbay sa Canada, si Alex ay naging mas fit at mas malakas, at ang kanyang mga pandama ay mas matalas. Ang kalto ng Black Orchid ay nagkaroon. Determinado silang protektahan si Debbie at bumawi sa pananakit kay Alex, kaya ibinunyag nila ang lahat ng kanilang mga sekreto, at ngayon. Napataas ng husto ni Alex ang kanyang antas ng kasanayan. Nakarating si Alex sa kabilang building sa record time. Ang bulwagan ay puno ng mga tao, at tila walang nakapansin sa pagbalil sa kabilang kalye. Tumingin si Alex sa pinto at nagpasya na huwag pumunta sa ganoong paraan. Tumingin siya sa gusali, at pagkatapos ay kumuha siya ng drain pipe at nagsimulang umakyat. Umakyat si Alex ng maraming palapag, mabilis na kumilos, at pagkatapos ay nakita niya ang isang lubad na itinapon mula sa bubong. Isang lalaking kasama, isang mahabang case na nakasabit sa kanyang likod ang nagsimulang dumausdas pababa sa lubad. Hindi man lang napansin ng lalaki si Alex dahil hindi niya inaasahan na may aakyat sa gilid ng gusali. Alex, umakyat sa bubong at ibinagsak ang sarili. Pagkatapos ay inikot niya ang kanyang ulo at nakita niya ang lubad. Hinawakan niya ito at sinimulan. Hilahin pataas, nagpatuloy ang lalaki sa pagbaba, ngunit nang marating niya ang dulo ng lubad, napagtanto niyang may nangyari. Mali, kahit naubusan na siya ng lubad, nasa kalagitnaan pa lang siya ng busali. Ang lubad ay naging kahit papaano. Mas maikli, napakunot nuo ang lalaki sa pagkalito, sinusubukang alamin kung ano ang nangyari. Wala lang saysay, -say at hindi niya alam. Anong gagawin? Pagkatapos ay tumangala siya at natigilan nang makita ang isang lalaki na humihila ng lubad, dahan-dahan siyang hinihila pataas. Alex, tanong ng sniper, na siya mula sa impormasyong kabisado niya. Gayunpaman, kahit na alam niya, siya. Hindi ko inaasahan na magiging ganoon kalakas o napakabilis si Alex. Ilang minuto lang ang nakalipas, nakita na niya si Alex sa building sa kabila. Kalye, kaya paano siya nakarating dito ng napakabilis? Kabanata 350 Sham the Sneak Attack Alex, tanong ng sniper na kinikilala siya mula sa impormasyong kabisado niya. Gayunpaman, kahit na alam niya, siya. Hindi ko inaasahan na magiging ganoon kalakas o napakabilis si Alex. Ilang minuto lang ang nakalipas, nakita na niya si Alex sa building sa kabila. Kalye, kaya paano siya nakarating dito ng napakabilis? Kilala mo ako, tanong ni Alex na nakakunot ang noo niya. Pagkatapos ay inalog niya ang lubad na ipinaalala sa sniper kung gaano siya kapanganib. Posisyon noon, kung bibitaw si Alex, mahuhulog ang sniper. Inaasahan mo bang makikiusap ako? Tanong ng sniper, ngumiti siya at binitawan ng tali. Inasahan na iyon ni Alex at naghahadjes na ng isa pang lubad, nilalamon ng lalaki, at pinahinto ang pagbaba. Tapos siya, Hinayla muli ang lubad, panay ang pagkalagkad sa lalaki pabalik. Ang lalaki ay pilit na nagpupumiglas, ngunit habang siya ay lumaban, mas humihigpit ang lubad, at hindi siya makalaya. Siya, ay mabuti at tunay na nahuli. Pakawalan, siya ay sumigaw. Ay drop ang lubad. Hindi ka makakakuha ng madaling paraan palabas, sabi ni Alex, hinayla ng husto ang lubad at pinapanta ang sniper na tumansik sa. Bubong. Ibinalot niya ang lubad sa sniper, itinali siya ng maayos. Umubo ang lalaki, nanlilisik si Alex. Ano ang nangyayari? Tanong ni Alex na nakatitig sa kanya. Mukhang hindi ka matalino para ikaw lang magplano nito, so sino? Nagtatrabaho ka ba? Ibinalik ng sniper ang kanyang ulo at tumawa. Hindi man lang siya matalino para matakot. Natalo ka na, nakangiting sabi ng sniper. Napakurap si Alex, at sa kanya napagtanto ang ibig sabihin ng lalaki. Inilagay niya ang kanyang tuhod sa dibdib ng sniper, inipit siya sa lugar. Anong ibig mong sabihin? Hiningi niya, may sniper pa ba? Higit ba sa isa sa inyo ang pinadala nila? Very clever? But too late? Ang panunuya sa kanya ng sniper, napalitan ng pangungot siya ang mukha. Ilan pa ba? Tanong ni Alex. Nasaan sila? Gagawin niya ang lahat para makakuha ng pag-amin sa lalaking ito. Hindi ko masabi sa iyo kahit gusto ko, sabi ng lalaki. Sniper lang ako, at wala na akong ibang alam. Gusto ko lang, para malaman mong hindi pa tapos. At kahit na naiwasan mo ang lahat ng pag-atake, paano ang iyong mga kamag-anak? Manunood ka, mamatay silang lahat bago ka sumama sa kanila. Mumiti siya, tila hindi nababahala sa kanyang kapalaran. Hindi nagabalang makipagtalo si Alex. Sa halip, pumakbang siya pasulong, tinitingnang masikip pa rin ang lubad. Papunta na ang sniper. Wala kahit saan. Paano ko siya mapapagsalita? Pagtataka ni Alex, pinag-iisipan pa rin niya ito nang dumating ang isang malaking pagsabog mula sa kabilang kalye. Lumingon-lingon si Alex para titigan ang gusali ng Clifton, nakaramdam siya ng takot. Tumawa ang sniper, sinabi ko sa iyo na natalo ka, sabi niya. Hindi na maibabalik ang pagpatay sa akin. Joseph Clifton na, patay na, at hindi siya ang huli. Pipiliin namin ang iyong pamilya, isa-isa, at wala kang magagawa tungkol dito. Hindi mo ari ni Alex kung ano ang problema ng lalaking iyon na wala siyang pakialam sa iba. Nag-aalala tungkol sa kaligtasan. Nang pamilya Clifton, bumalik siya sa sniper at nagtanong, sa tingin mo ba ito ay nakakatawa? Hinawakan niya ang lalaki at bahagyang hinayla patayo, pinulupot ang braso sa leeg ng sniper. Hinayla niya ng mas mahigpit. Sinasakal siya. Nagpumiglas ang sniper, ngunit nakagapos pa rin siya ng sobrang higpit, at hindi siya makawala. Ang kanyang mga braso ay pinigilan, at siya, walang magawa para maputol ang hawak ni Alex. Sinakal siya ni Alex sa pagkawala ng malay at iniwan siya doon. Asterisk asterisk, ang lahat ng mga kawani ay umalis sa gusali na gumagapang kasama ng mga pulis na naghahanap ng mga kawin na hinalang bagay. Nang tumakbo si Alex sa sniper, kumilos ang mga bodyguard ni Jessep. Dinala si Jessep sa isang ligtas na lokasyon. At nilock ito, Isang lalaking nakasuot ng uniforme ng pulis ang sumugod sa kanila, at hinarang siya ng isa sa mga bodyguard, ngunit may isang bomba. Sumabog sa malapit na ikinamatay ng dalawa pang bodyguard. Sa kabutihang palad, si Alex ay nagbigay ng mga tagubili ng maaga, at sila. Nagawang harapin ang sitwasyon. Si Joseph, Rufus, at Debbie ay nababalisa. Napagalaman na nakalusot ang bumbero na nagpanggap na kasama ng mga pulis. Pinatay siya ng pagsabog at gumuho ang malaking bahagi ng sahig. Nagkalat ang mga labi kung saan saan. Pumasok si Alex sa kwarto at nagtanong, okay na ba ang lahat? Nakahinga siya ng maluwag ng makitang hindi sila nasaktan, ngunit napakaputla ni Debbie, at halatang takot pa rin siya. Ang mga tao ay nagsimulang mag-isip tungkol sa kung sino ang maaaring nasa likod ng gayong pag-atake. Ito ay malinaw na binalak, at ito nga. Buti na lang at hindi naging mas malala ang kinalabasan. Iba't ibang grupo ang iminungkahi bilang mga salarin, tulad ng pamilya Stedman o gang ng Blood Brothers, ngunit lahat gustong marinig ang opinyon ni Alex. Nag-isip sandali si Alex, at pagkatapos ay sinabi niya, ito ay tungkol sa akin. Masyado silang natatakot na sundan ako ng direkta, kaya sa halip ay inaatake nila ang aking mga kamag-anak. Dapat lumayo ka sa akin. Sinabi niya sa kanila ang tungkol sa sniper. Hindi ako sigurado kung sino ang nasa likod nito, sabi niya. We'll have to wait and see. Malamang ang pamilya Stedman o ang mga kapatid na dugo, kung tutulsin, sila ang higit na nawalan. Galit na galit si Joseph, Nabaliw na si Art. Sinabi niya, galit siya sa pamilya Clifton, at ngayon ay determinado siyang patayin kaming lahat para makuha ang kanyang paghihiganti. Kailangan natin siyang harapin minsan at para sa lahat. Nang bumalik si Debbie sa Baltimore, inihayag ng mga statement sa publiko ang kanyang katayuan bilang isang Clifton at Jessup. Hinding-hindi mapapatawad o makakalimutan iyon. Bueno, ngayon ay medyo huminahon na ang mga bagay, sabi niya. Pupunta kami ni Alex sa opisina para kumuha ng ilang gamit. Itinago ni Jessup ang mahahalagang papele sa kanyang opisina, at ngayong hindi ligtas ang gusali, gusto niyang kunin ang mga ito. Siya, gagana sa ibang lugar sa hinaharap. Okay, sabi ni Alex, inihatid si Jessup sa hagdan, alam niyang hindi ligtas gamitin ang mga elevator. Bilang sila, lumapit, nakita niya si Chelsea Wood sa tabi ng pinto sa hagdan. Naka full uniform si Chelsea at may kasama, ng ilan pang opisyal. Kabanata 360 na po the fi 18th floor. Galit na galit si Jessup. Nabaliw na si Art. Sinabi niya, Galit siya sa pamilya Clifton, at ngayon ay determinado siyang patayin kaming lahat para makuha ang kanyang paghihiganti. Kailangan nating harapin siya minsan at para sa lahat. Nang bumalik si Debbie sa Baltimore, inihayag ng mga statement sa publiko ang kanyang katayuan bilang isang Clifton at Jessup. Hinding hindi mapapatawad o makakalimutan iyon. Bueno, ngayon ay medyo huminahon na ang mga bagay, sabi niya. Pupunta kami ni Alex sa opisina para kumuha ng ilang gamit. Itinago ni Jesep ang mahahalagang papele sa kanyang opisina, at ngayong hindi ligtas ang gusali, gusto niyang kunin ang mga ito. Siya, gagana sa ibang lugar sa hinaharap. Okay, sabi ni Alex, inihatid si Jesep sa hagdan, alam niyang hindi ligtas gamitin ang mga elevator. Bilang sila, lumapit, nakita niya si Chelsea Wood sa tabi ng pinto sa hagdan. Naka full uniform si Chelsea at may kasama, ng ilan pang opisyal, Mr. Clifton, Okay ka lang. Tanong ni Chelsea, "I'm fine," sabi ni Joseph, kibit-balikat ang pag-aalala. Sa tabi ni Chelsea ay si Evan Bryce, ang kapitan ng istasyon ng pulisya ng Northern District. Masyadong seryoso ang bagay na iyon. Nadama niya ang pangangailangang dumalo ng personal. "I'm appalled by what's happened here," sabi ni Evan na nakakunot ang noo habang lumilingon sa paligid si Kapitan Bryce, ang lalaking nagpanggap na pulis ay hindi ko isa sa mga empleyado ko, sabi ni Joseph. Gusto mo? Maaari bang malaman kung sino siya? Will discover his identity, paniniguro ni Evan sa kanya. Inilalagay ko si Officer Wood na namamahala sa investigasyon. Good, sabi ni Joseph, lumingon kay Chelsea. Huwag kang mag-alala, Mr. Clifton, sabi niya. Pupunta ako sa ilalim nito. Tumingin siya kay Alex at bahagyang namula, at pagkatapos ay lumayo siya. Bakit hindi mo hayaang kunin ng iba ang iyong mga dokumento? Tanong ni Alex kay Joseph. Hindi mo na kailangan gawin ito. Ang mga dokumento ay naglalaman ng ilan sa mga pinakamalaking lihim ng kalakalan ng pamilya Clifton, sabi ni Joseph. Hindi ko sila mapagkakatiwalaan. Sino pa? We have to get them ourselves. Nagtiwala siya kay Alex na sumama sa kanya, itinuring siyang anak. Kinuha ni Chelsea ang isang pangkat ng mga opisyal upang suriin ang katawan ng bumbero, maingat na hindi makagambala sa anumang bagay. Isang Forensics team. Nagtrabaho ang eksena, maingat na nangongolekta ng mga fragment ng bomba at mga piraso ng damit. May nahanap ka na ba? Tanong ni Chelsea. Sinuri namin ang footage ng surveillance at natukoy ang bumbero bilang isang Frenchman na tinatawag na Pierre Dubois, iniulat. Isang opisyal. Pagkatapos makipag-ugnay sa Interpol, nalaman namin na si Pierre ay mukhang isang ordinaryong turista. Wala siyang kriminal, record, at walang kahit isang mungkahi na siya ay nasa anumang problema. I see, sabi ni Chelsea na nakakunot ang nuo. So paano nakapasok si Pierre sa building? Hindi pa namin alam yan, sagot ng opisyal. Check the rest of the surveillance footage, utos ni Chelsea, nakatingin sa mga labi ng katawan. Isang kaisipan. Sumagi sa kanya, at sumimangot siya. Bakit naka-uniforme ng pulis si Pierre? At bakit niya gustong gawin? Isang bagay na tulad nito. Baka napipilitin, nagkibit-balikat na mungkahi ng opisyal. O baka hindi niya alam na may bomba siya. At kung ganoon, totoo, kung gayon maaaring hindi ito matapos. Baka may iba pa sa paligid. At si Mr. Clifton ay umakyat na, sigaw ni Chelsea, bilasan mo, magpadala ka ng team doon. Boom! Nayanig ang silid nang sumabog ang isa pang bomba sa loob ng gusali. May pasabog na naman tayo sa 15th floor, may nag-report sa police radio. Doon ang opisina ni Joseph. Pero si Chelsea, binunot ang kanyang baril at nagmamadaling pumunta sa hagdanan. At nandoon si Alex, masyadong bumibilis ang tibok ng puso niya habang binabaha siya ng adrenalin. Dumating ang ilang pulis sa ikalabing limang palapag at walang nakita kundi mga guho at alikabok. Isang malaking butas ang natangay. Sa kisame, na naglalantad ng ilang wire. Ang bombang ito ay naging mas malakas kaysa sa nakaraan at nagdulot ng higit pa. Pinsala sa istruktura, makikita ang mga bakal na bar na lumalabas sa mga dingding. Umagos ang dugo sa mukha ni Chelsea, at napaluhod siya, humahagulgol sa dalamhati. Tinakta niya ang bibig niya. Pigili ng kanyang mga iyak habang nayuyugyog niya ang kanyang sarili pabalik-balik. Officer Wood, anong meron? Tanong ng isang opisyal, pinananatiling mahina ang boses. Bilang mga pulis, nasaksihan nila ang lahat. Mga uri ng mga sakuna, at ang reaksyon ni Chelsea ay tila medyo extreme. Hindi. Bulong ni Chelsea. Hindi pwedeng totoo. Hindi pwede. Ang kanyang mga mata ay hindi nakatutok, at siya ay tila hindi alam na siya. Ang mga kasamahan ay nakatingin sa kanya. Tumayo siya at naglakad papunta sa mga durog na bato, at pagkatapos ay sinimulan niyang hukayin ito gamit ang kanyang mga kamay. Maaaring nasa ilalim ang mga katawan ni na Alex at Mr. Clifton, kaya kailangan niyang mahukay ang mga ito ng mabilis. Kung nabubuhay pa sila, walang oras na sayangin. Naputol ang kamay niya ng isang piraso ng basag na salamin, ngunit binaliwala lang ito ni Chelsea at nagpatuloy. Ano ang inahanap mo? May narinig na boses mula sa likuran niya. Nakilala niya ang boses at natigilan siya sa pagkabigla na sinasabi sa sarili na naiisip niya iyon. Pagkaraan ng ilang sandali upang tipunin siya. Lakas ng loob, lumingon siya. Si Alex ay nakatayo sa likuran niya, nakatingin sa mga labi. Akala mo ba nasa ilalim ako? Tanong niya, nakanganga si Chelsea sa kanya, hindi nakapagsalita, at pagkatapos ay sumugod siya sa kanyang mga bisig, tumutulo ang mga luha sa kanyang mga pisngi. Napatingin si Alex sa mga armadong pulis sa paligid nila at nagkibit balikat. Wala siyang ideya kung ano ang nangyayari. Pati si Chelsea. Napagtanto ni Chelsea na gumagawa siya ng eksena, kaya umatras siya, binigyan ng puwang si Alex. Wala ka ba sa building nung sumabog yung bomba? Tanong niya, hindi makapaniwalang buhay siya. Ano naman si Mr. Clifton? Okay lang ba siya? Namumula siya habang nakatingin sa kanya. Si Alex ang una niyang yakap pati na rin ang first kiss niya. Nang pumutok ang bomba, binuhat ko si Mr. Clifton sa aking likod at nakatakas kami, paliwanag ni Alex. Kara rating ko lang. Bumalik ako para kumuha ng isang bagay at ngayon kailangan ko nang umalis, kinuha niya ang isang walang sira na briefcase. Umakyat si Alex sa windowsill at nawala. Napabuntong hininga si Chelsea at sumugod sa bintana. Kung tumalon lang siya, sa labas ng ikalabin limang palapag na bintana. Tumingin siya sa labas at nakita si Alex taligtas na, na bumababa sa fire escape. Officer Wood, boyfriend mo ba yan? May nagtanong, bakit hindi mo sinabi sa amin? Pakiramdam ni Chelsea ay maaaring mamatay siya sa kahihiyan. Lumingon siya at tumingin sa pulis na iyon. Tinawag si Jeremy Norris. Bumalik ka sa trabaho. Utos niya sa kanya, at saka siya umalis. Sa mandal ng husto si Joseph kay Alex, na tinulungan siyang makasakay sa kotse. Dumaan sila sa mabibigat na security check bago sila. Maaaring umalis sa pinangyarihan, at ang ibang mga sasakyan ay nagmamaneho bago at sa likod nila, na nagdaragdag ng karagdagang proteksyon. Iuwi mo na kami. Utos ni Joseph. Ituloy po natin sa susunod na kabanata. Please like and subscribe for more videos. Maraming salamat po.